Sabay ng pagbabago ng panahon, nagbago din ang disenyo at itsura ng ating pera. Mula sa mga sinaunang barya at banknotes hanggang sa new generation currency. Sa monetary system, salapi ang nagsisilbing medium of exchange sa ating panahon. Buti pa nga daw ang pera, may tao. Pero yung tao, mukhang pera. Wala palang pera. Pero, pera. Paano ka nga ba ginawa? At paano ka nabuo? At anong mga materials ang ginamit? At maraming nababaliw at naghahanap sa'yo. Yan ang ating aalamin. Note at barya na ginagamit natin ay nagsisimula sa research at pagdisenyo ng mga grupo ng experts, historian at artists. Ang New Generation Currency Banknote ay na-issue noong December 10, 2010 at kamakailan lang ay naglabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng Enhanced New Generation Currency Banknote Series o mga makabagong design ng pera natin. Mula 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 500 pesos, at 1,000 peso bill. Ang perang ito kapag nailawan, nag-iiba ng kulay. Tulad ng 500 peso bill mula gold ay nagiging green. Ang papel na pera ay ginagawa gamit ng espesyal na papel na hinaluan ng 80% na cotton, 20% na abaka. Dahil sa dalawang pinaghalong material, nagiging mas matibay at tumatagal ang pera. Sana all nagtatagal. Uy, sana all! Meron ding ikinalat na maliit na fiber sa papel. Inilalagay ito para maging patunay na ito ay ginawa ng bangko at hindi kayang gayahin. Meron din itong braille system para malaman o makapa kahit ng mga blind people kung magkano ang pera. Bawat denomination kasi ay may nakalagay na bilang na marka. 2 lines sa 50 pesos, 4 lines sa 100 pesos, 6 lines sa 200 pesos, 8 lines sa 500 pesos, at 10 lines sa 1,000 peso bill. Meron din itong security threat na hindi basta-basta maduduplicate ng printer o Xerox machine. Ang ink naman nito ay special rin para kahit na ito ay mabasa, hindi agad mabubura ang mga naka-imprinta, lalo na ang mga importanteng detalye. Sa proseso naman, litho printing, kung saan inililimbag ang iba't ibang kulay ng background sa papel na gagamitin. Intaglio printing, dito naman ay inililimbag ang mga nakamarka o nakaumbok na detalye ng perang papel. Sheet inspection, dito tinitignan ang mga natapos na nalimbag kung ito ba ay may mali o may defect. Numbering, inilalagay dito ang serial number ng bawat pera na natapos na. Double checking, pagtingin muli sa mga nailimbag na pera kung 100% na tama. At ang huli ay finishing, na kung saan ay hahatiin na ang mga ito ayon sa hugis. At pagkatapos ay bibilangin at ibabalot na. Ang perang papel na nailimbag bago ang 2010, meron pa bang halaga? Kung ikaw ay mahalaga sa akin, kasoksay? Aww. Ang mga perang papel na ginawa bago ang 2010 ay wala nang halaga. Ang barya naman ay gawa sa tanso at nikel. Ang 5 piso at mga sentimo ay may halo namang zinc, kaya may ibang kulay ito. Pero ang NGC coin series na inilabas ng BSP
Inilarawan nila itong mukhang metallic silver. Pero ito ay gawa mula sa durable nickel-plated steel na may magandang itsura at hindi basta-basta naluluma at hindi madaling masira. Sa kasalukuyan, ayon daw sa pag-aaral, dahil na rin sa banta ng COVID-19, maaaring maipasa ang virus sa pamamagitan ng pera. Edi safe tayo kasoksay. Alaus tayo pera. Kidding aside po, magugas tayo ng kamay pagkatapos humawak ng pera at sundin ang protocols ukol dito. Napakaraming proseso ng ating mga pera bago ito mapasa ating kamay. Gaya ng proseso kung paano natin ito nakukuha sa bawat kayod at sipag sa pagtatrabaho. Halos ang iba nito ay magkakulay na. Madalas ay nagkakalituhan dahil halos magkamukha kahit nakatupi pa yan o kung saan man kahit anong kulay pa niyan. Siguradong matanglawin, kukunin mo yan. Mahirap ang proseso na pinagdaanan ng pera bago ito magamit at ilabas sa publiko para masigurado na ito ay matibay at tatagal sa kamay ng iba't ibang tao. Huwag sana nating sulatan basta-basta ito dahil gumagastos rin ng pera sa paggawa ng panibagong pera para magamit pa ito ng mas maraming tao. At kung di mo pa napapanood ang aking video na tungkol pa rin sa pera na pinamagatang dahilan kung bakit hindi gumagawa ng maraming pera ang Bangko Sentral ng Pilipinas at ipamigay sa mga mahihirap.